gawin. Kiri lang lang. Mangampo ko nung ngayon, mangampo ko. Mga taga sa inyo ka man. Kamalig kami yung dalawa. Kamalig. Daraga. Sa uli na, uy. So you guys were camping. Kamalig albay. Daraga. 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 Tabako. Baka. Kami taga Rawis. Si Prince. Partner. Marot man ako kayo tumagiro, napas man ang May ito lang ba ito, partner? May ito. Ikaw na, partner. may tulumay. Hanggang boses ka lang. Upo ka dito. Dito ka. What's up, father? Yan, tabi tayo. So, I'm confident. No. Right, no. I'm gonna draw. Kakagawa ka man din dyan. Pili. Hindi ka kumiinom. Ay, wala. Magintuwa ko kita. Ginsabog. Pwede na nagbuwal dyan. Dawa lang ba nang wala? Gambar na wala. Taga ba si Jinduwa ay basic lang. Si Kuya Jud, magintuwa yan. Mayroon ka rin. Okay na. Si Kuya mo. Si Kuya mo. Inside. Austin! You want to natin mo. Pre. Okay po ba kayo dyan? Ay, Paul, salamat po. Enjoy lang kayo. Party ko to. Uy, guys, cheers tayo. Cheers, everyone. Cheers. Ako yung tulad dito, no? No. Yan, ano ba? Ay, na isa. Paano na? Tito, kuya. Lagi kita mahal. Ridiculous bog. Sana all. Naka-public kasi yung stand. Ano po? Ay, yung camera. Ano pala? Mga nag-aaral dyan sa eleksyon, ayos na yung tayo nun. Nagano man si ano? Ala! Mapupula ko. Ito, sana ako po. Dahil, talanda dahil magpa-call, kung dahil May tama na agad. May tama na. Malangoy ka na po. Ako! We're fucking single. ayun o. Sabi ako, yes po. Apple. Nagluwang orange, ubas, ano ka ubas? My brother. Alright, so kasama sa wala ko.
Hey, what's up? Ano tayo mga idol? Bon James D. Bon James. Ano? Bon James D. Bon James D. Follow mo sa Bon James D. And subscribe my YouTube channel. Yeah, follow sa. Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!